DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Patawad? Kaya bang pawiin ang salitang yan ang itinanim mong takot at matinding puot sa puso ko? Kaya bang baguhin ang salitang yan ng 10 taon ng buhay ko na puno ng lungkot at pangungulila sa mga panahon at oras na hinahanap ko si Mama? Kung kaya lang baguhin ang salitang yan ng lahat ng pagdurusa ko, pero hindi! Hindi! Bakit hindi ko kaya magpatawad? May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit Hindi Ko Kayang Magpatawad? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako, ang bukas. Teresa, sinabi ko na sa iyo, ako nang gagawa't mag-aayos sa kwartong ito. Trabaho ko to eh. Aling Isabel, kayo na nga ang gumagawa sa lahat ng gawain sa kusina. Kaya ko na ho ito. Abay, mapapagod ka. Mabuti ako. Sanay ang aking katawan sa mga gawain bahay. Hala, tama na yan. Ako na bahala dyan. Ay, Aling Isabel. Saan ba galing ang malalim na buntong hiningang yan? Hindi ka ba masaya na uuwi na siya? Ewan ko. Di ko maipaliwanag yung nararamdaman ko. Pero alam ng Diyos, matagal kong hinintay na dumating ang araw na ito. Sabik na akong mayakap ang anak ko. Kung ganon, bakit parang naguguluhan ang isip mo? 10 taon, Aling Isabel. Ang tagal na naming hindi nagkita. Hindi nagkausap. Sa 10 taong yun, Teresa, marahil na ilibing na sa limutan lahat. Sana nga. Sana nga. Pablo, uy, anong ginagawa mo? Bakit bumangon ka sa higaan? Hindi ako dalawin ng antok. Nagpapahinga lang ako. Hindi ako dalawin ng antok. Bakit? Anong ginagawa mo? Bakit bumangon ka sa higaan? Bakit bumangon ka sa higaan? Hindi ako dalawin ng antok.
parang wala nang epekto ang iniinom kong gamot. Hindi epekto talaga yung gamot na iniinom mo. Kung marami kang iniisip, di ba kabilin-bilin ng doktor? Lagi mong i-relax yung utak mo. Buhay pa ako. Normal lang naaandar ang utak ko. Ngayon ka na naman, namimiloso po ka pa. Lalabas lang ako't magpapahangin. Ha? Pati ba naman yun ipagbabawal pa sa akin ng doktor? Sa ganitong oras ng gabi? Oras na pala. Kailan ako huling lumabas ng kwartong to? Hindi ko na namamalayan kung araw na o gabi. Ano bang gumugulo sa isip mo? Sabihin mo ba, ano yun? Ano ba yan? Dadaan mo na naman sa pagsasawalang kibo. O sige, magpahinga ka na. Pagising mo bukas, hayaan kitang lumabas ng kwarto. Kailangan mo ngang makalanghap ng sariwang hangin. Sige na, matulog ka na. Good night. Teresa! Ay, halika! Tignan mo kung sinong dumating! Ah, Ay, ay, Mark! hi ma. Oh, Hello, Isabel. Akala ko ba, sabi mo, next week ka pa darating. Change my mind, ma. Kung next week pa ako uwi, baka maunahan ako ni Christine. Teka, dumating na ba siya? ay wala pa. Oo hindi namin alam ang eksaktong araw ng dating niya. Aba, may pasurpresa pa siya, ha? Anyways, I'm here now, Aling Isabel. Okay pa ba kwarto ko? Ay, naku. Kasi nga ang alam namin, sa isang linggo ka pa uuwi. Kaya inuna muna naming nilinis yung kwarto ng kapatid mo. Aayusin ko, Mark. At huwag mong isipin ang pag-uwi lang ng kapatid mo ang pinaghahandaan namin. Ganon din ang pag-uwi mo. Ay, dangan nga lang. Alam namin, mas mauuna siyang darating kaysa sa iyo. Thank you, Aling Isabel. Love mo talaga ako, ha? Dito muna ako. Mark! Sisilipin ko lang si Papa. Ay, Teresa, oh. alam na ba ni Mark? Oo, Aling Isabel. Alam na ni Mark at ni Christine. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mark, Hi, Pa. halika. Dito ka. How? Bakit ang layo mo? Hindi naman nakahahawa at sakit ko. Halika, maupo ka sa tabi ko. Ako. Sakit. Parang wala naman, ah. Dati pa rin ang itsura nyo. Mula nang huli kong pagdalaw sa inyo ni Mama. Matipunot, magandang lalaki pa rin kayo. Magaling mag-alaga ang nurse ko. At masunurin ang pasyente. Malay nyo, baka... Nagpapapaniwala kayo sa doktor. Yang mama mo, mas nakikinig pa sa sinasabi ng doktor kaysa sa akin. Kasi si Mama, gusto gumaling kayo pa. Paano kung gagaling? Hindi naman ang gusto ko nasusunod. Pa, Wala naman akong magagawa. Nurse ko pa rin ang masusunod. Basta, ang importante nandito ka. At darating ang kapatid mo, si Christine. yes pa. Kaya kailangan nyo magpalakas dahil darating na ang bunso nyo. Sabagay, kapag nakakita niya kayo, hindi siya maniniwalang may sakit kayo sa itsura nyo. 10 taon. Susulitin ni Bunsong 10 taon na nawala sa atin. Sinisiguro ko yan sa inyo, pa. Yun. Kung napatawad na niya tayo,
ako. Pa? Aling Sabel? Ay naku, hindi pa ako tapos maglinis. Gising na ba ang papa mo? Nagkausap ba kayo? Oo, pero iniwan ko na para makapagpahinga. Eh, iwan mo muna ako para matapos ko na ito ha. Doon ka muna sa kusina. Ba, malinis na ho ito ah. Ako na lang ang mag-aayos ng mga damit ko. Eh, lilinisin ko pa ang sahig. Ako na ang bahala, Aling Sabel. Lambing ko lang kanina na magpapalinis ako ng kwarto ko. Oh, talaga ba? Sa bagay, masipag ka naman maglinis. Alam ko na maselang ka, lalo na sa sahig. Oh, ito yung Starbucks. Ikaw na ang bahala, Yan ang paborito kong gamitin eh. Ah. Sige ho, Aling Sabel. Oh, masaya ako na nandito ka, Mark. Pero higit na masaya ang mama at papa nyo na mabubuong muli ang pamilyang ito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. O, Aling Sabel, nabili niyo ba lahat ng pinabili ko? Ay, oo, nasarap ng lahat. Salamat kung ganun. Para anumang araw na dumating si Christine, hindi tayo magkakadaugagang mag-isip kung anong lulutuin natin. May kalayuan pa naman ang palengke dito sa atin. Kailan ba talaga ang eksaktong araw ng uwi niya? Wala siyang binanggit. Basta, ngayong linggo na ito. Ay, kung sa bagay, nakahanda na ang lahat. Ang pagdating na lamang ni Christine ang hihintayin natin. Hindi pa ba lumalabas ng kwarto si Mark? Lumabas na, kanina pa. O ayun, sa balkonaya ang mag-ama. Aba, hindi ko napansin. Kanina pa ba sila doon? Kani-kanina lang. Ay, hindi pwedeng magtagal si Pablo sa labas. Alam natin kung anong pwede mangyari, Aling Sabel. Ay, maaati mo bang putulin na pag-uusap na mag-ama? Ngayon ko lang nakitang masinsinan ng kanilang pag-uusap. Mas nababahala ako sa pwedeng mangyari kay Pablo. Sandali lang, pupuntahan ko sila sa balkonahe. Pablo, tatawagan ko si Dr. Llagas. Hindi na kailangan. Pahinga lang ang kailangan ko. Bakit pa pinahihirapan mong sarili mo? Alam mo namang masama sa'yo yung ginagawa mo eh. Ikaw talaga tigas ako. Ngayon ko pa ba iisipin yan? Hindi ba huli na para isipin ko pa? Kung anong nakasasama at kung anong nakabubuti sa akin. Hindi pa huli, Pablo. Buhay ka. Nandito ako. Kami na mga anak mo. Maniwala ka lang. Isa lang ang pinaniniwalaan ko. Kapag dumating na si Christine, doon lamang ako maniniwala, Teresa. Pablo! Mark! Aling Sabel! Mark! Mark, dali! Tawagan mo si Dr. Llagas! Dali! Ang papa mo! Huling araw na ng linggo ngayon. Ano na ba balita kay Christine? Natuloy ba yung pag-uwi niya ng Pilipinas? Ni wala man lamang tawag galing sa kanya. Ilang beses ko nga kinukontak yung cellphone number niya Walang sumasagot. Hindi ko makontak. Kailan ba natin siya huling nakontak? Mula nang umalis siya. Nakakausap lang natin siya kapag tumatawag sa atin Pero kapag tayong tumatawag... Nasa ibang bansa ang kapatid mo, Mark. Wala siya sa Pilipinas.
Hindi natin alam ang totoong dahilan. Paano nga nating malalaman kung wala tayong matinong communication sa kanya? Ay, si Christine. Hello, Christine anak. Salamat tumawag ka. Nag-aalala kami sa iyo eh. Nasaan ka ba? Nakauwi ka ba ng Pilipinas? Natuloy ba ang flight mo? O ilang araw ka na namin hinihintay dito. Ma, 2 araw na akong dumating ng Pilipinas. Ano? O kung gano'n bakit hindi ka pa umuwi dito sa atin? Nasaan ka? Susunduin ka ng kuya mo. Si Kuya? Oo, nandito siya. Kauuwi lang. Kasi nga alam naming darating ka. I'm sorry, Ma. It's okay, anak. Sabihin mo kung saan ka susunduin ng Kuya Mark mo. Sorry, Ma. Pero hindi ako uuwi dyan sa atin. Ha? Ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Anong ibig mong sabihin hindi ka uuwi dito sa atin? Ay, nagugulan ako, Christine. Di ba ang sabi mo... Sabi ko uuwi ako ng Pilipinas. Hindi ko sinabing uuwi ako sa bahay natin. Pero iyon ang pag-aunawa ko. Para saan at bumalik ka ng Pilipinas? Kung hindi para sa amin ang pamilya mo. Anak, please. Sino ba ang gusto mong sumundo sa'yo? Sabihin mo. Pag-iisipan ko, Ma. Nasaan ka ba? Naka-check-in ako ngayon sa hotel. Huwag kayong mag-alala. Magkikita-kita naman tayo. Anak, Tatawag na lang po ako sa inyo. Bye, Ma. Christine, Ma, bumalik siya ng Pilipinas pero hindi siya uuwi dito sa atin? Anong kalokohan yun? Hindi pa tayo napatatawad ng kapatid mo, Mark. Hindi pa. Anong pangyayari ang naging dahilan upang lumayo ang loob ni Christine sa kanyang pamilya? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, James Quaton, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Christine. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Bakit hindi ko kayang magpatawad? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Patawad? Kaya bang pawiin ng salitang yan ang itinanim mong takot at matinding poot sa puso ko? Kaya bang baguhin ang salitang yan ng 10 taon ng buhay ko na puno ng lungkot at pangungulila sa mga panahon at oras na hinahanap ko si Mama? Kung kaya lang baguhin ang salitang yan ng lahat ng pagdurusa ko, pero hindi! Hindi! Bakit hindi ko kaya,
Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Bakit Di Ko Kayang Magpatawad? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Christine, anak! O ano, kumusta ka? Ang laki ng pinagbago mo, ah. Lalo kang gumanda. Oo, namiss kita ng sobra. Akala ko hindi na tayo magkikita muli. Bakit naman o hindi? Kayo po, kumusta? Si Kuya Mark, isa na ba siyang ganap na inhinyero? Ang yaya sa Bel, kasama niyo pa rin ba siya sa bahay? Oo, anak. Wala namang mauuwi ang pamilya si Aling Isabel. Tayo na ang kanyang pamilya. Ang Kuya Mark mo, umuwi sa bahay tuwing may okasyon lang. At ang pagbabalik mo, ito ang pinakamahalagang okasyon na hinihintay namin. Salamat, Ma. Ang papa mo... Totoo ba yun, Ma? Oo, anak. Matagal na daw ang 1 buwan, sabi ng doktor. Ayokong bilangin ang bawat araw dahil hindi ko alam kung paano ko haharapin ang araw na mawawala na sa akin ang iyong papa. Mahal na mahal niyo ang papa. Christine, Sobra? Hindi ba, Mama? Labis niyo siyang mahal na hindi niyo naalintanang wala na sa inyo ang anak niyo. anak, anong sinasabi mo? Wala ho. Pasensya na. Dala lang ito ng matagal na panahon na nawalay ako sa inyo. Anong man ang nangyari noon, matagal na yun. Alang-alang sa iyong papa, kaya ka umuwi, hindi ba? Nagbalik ka na. Yun ang mahalaga. Sumama ka na sa akin. Umuwi ka na. Ay, salamat dumating na kayo. Kanina pa naghihintay ang pagkain sa mesa. Naku, tsak na matutuwa si Christine. Paborito niya lahat ang niluto ko. Aling Isabel, iligpit mo na yung ibang pagkain. Ha? Hindi natin mauubos yan. Nasaan nga pala si Christine? Wala. Hindi ko kasama. Eh, bakit? Di ko alam, Aling Isabel. Hanggang ngayon, iniisip ko kung bakit. Nararamdaman ko may kakaiba sa kanya. Pero, hindi pa ba sapat ang 10 taon? Oo nga. Pero imposible naman na yun lang ang dahilan.
Hindi niyo ba napag-usapan ang nangyari noon? Nag-usap kami. Aling Isabel, sabihin mo nga sa akin. Nandito ka nang nangyari ang lahat. May mali ba sa ginawa ko? Wala. Wala, Teresa. Bakit pakiramdam ko? May mali ako. Bakit parang kasalanan ko ang nangyari nung araw na yon? Kasalanan ko, Aling Isabel. Hello, my prodigal sister. Kuya! Kuya Mark! Hey, namiss mo rin pala ako, ha? Sobra, kuya. I'm sorry. Tagal mong nawala. Ang dami kong tanong pero sa 10 taong yon, magtatanong pa ba ako? Heto na tayo. Nagkakaedad na. Iniisip ko na lang na siguro, bahagi lang yun ang kwento ng buhay natin. I'm sorry. Kung umalis ako nang hindi man lang tayo nagkausap. Maniwala ka, kuya. Isa yun sa pinagsisisihan ko. Ang umalis ako na hindi nakapagpaalam sa'yo. Ang daming pagkakataon para gawin mo yon, bunso. Pero hindi mo ginawa eh. Bakit? Dahil pinili kong ayusin ang buhay ko, kuya. Look at you. Ang laki ng pinagbago mo. Pati sa pagsasalita, masyado ng matalinghaga. Hindi ko maintindihan. Ano bang buhay ang dapat mong ayusin? We were both young and happy. Nag-aaral tayo. Nasa atin ang lahat. Ano kulang? Ang mag-isa. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Bro, tama ba yung nabasa ko sa message mo kagabi? That Christine is back? Yeah, indeed, she's back. Oo, talaga ah. Isama mo naman ako sa bahay niyo. I want to see her. Hindi siya sa bahay tumuloy eh. Nag-check-in siya sa isang hotel. Pero naalala ko, di ba, in good terms naman kayo noon? O baka nga hindi ko alam na may communication kayo nung panahong nawala siya. Wow, eh di sana hindi ko siya kinukumusta sa'yo, bro. Lagi ko nga siyang tinatanong sa'yo, di ba? Then I doubt kung kakausapin ka niya. At bakit hindi? Oh, may problema? Is she married? How should I know? Wala kaming ganong napag-usapan. All I know is that parang ang lalim ng galit niya. Kanino? Sa'yo? Hindi bro, ewan ko, siguro dahil sa nangyari. Well, as far as I remember, ikaw ang dapat na magalit sa kanya. Dahil siya ang umalis. Iniwan niya kayong lahat, di ba? Bro, hindi ko magagawang magtanim ng galit sa kapatid ko. She's all I have. My only sister. Lalo pa ngayon. I know there's something wrong with her. Aba, anong meron? At ang dami mong pinamili, ha? Aling Isabel, nilibang ko lang yung sarili ko. Tsaka lahat naman ng pinamili ko, kailangan dito sa bahay. Mabuti na yung marami tayong stocks. Pinaghahandaan ko lang yung pag-uwi dito ni Christine. Sa bagay. Bakit pa ba ako nagtanong? Eh, kilala kita, Teresa. Kahit noon pa, kapag stress ka, umaalis ka. Nagsha-shopping, nag-grocery. Pero wala ka naman binibili para sa sarili mo.
Kahit kailan, hindi ko inuuna ang sarili ko. Ay, alam ko naman yun eh. Ay, siya. Tama-tama din lamang yung dating mo. Kagigising lang ni Pablo. Alam ba niya na umalis ako? Ay, hindi. Kung ilang oras kang nawala, yun din ang haba ng oras ng tulog niya. Ay, hala, sige na. Ako na bahala mag-ayos na itong mga pinamili mo. Okay. O, dadaling ko na itong mga personal na gamit namin ni Pablo. Siya, sige. Uy! Unique toothpaste! Wow! Ang dami ah! Oo. O, kumuha ka na ng para sa'yo. Iisa lang naman ang gamit nating toothpaste dito sa bahay. Ay, sige, salamat. Ay, sige na, puntahan mo na si Pablo. At hindi yung sanay na wala ka sa tabi niya. O, sige, Aling Sabel. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Pablo? Gusto mo bang bumangon? Teka, taalalayan kita. Ano bang nararamdaman mo? Gusto mo tawagan ko si Dr. Llagas? Wag, Teresa. Wala nang magagawa pa ang doktor. Paiinumin uli kita ng gamot. Wala nang bisa ang gamot. Segundo lang ang epekto sa katawan ko. Ayoko na. Tama na. Pablo, nangako ka na hindi ka susuko. Buo na ang pamilya natin. Nagbalik na si Christine. Di ba sabi mo, mabubuhay ka ng matagal pag nakita mong buong muli ang pamilya natin. Sinabi mo yan. Paano buo, Teresa? Nasaan ang mga anak natin? Darating sila. Si Christine. Pupunta siya rito. May inaasikaso lang ang anak natin. Dumating na pala siya. Oo, kaya nga, inumin mo na itong gamot mo. Magpakatatag ka, Pablo. Alam kong darating si Christine. Pero kapag nasa loob na ako ng kabaong, Ano ba yan? Ano bang pinagsasasabi mo? Teresa, hiling ko. Makita kong anak ko. Pwede kaya, Teresa? Maaari ba? Mark, kanina pa kita hinihintay. It's late, Ma. Bakit gising pa kayo? Kailangan nating mag-usap, anak. Tungkol kay Christine? Ma, what can I do? Niyaya niya siyang umuwi dito. Pero mas pinili niya magstay sa hotel. I also talked to her. Pero hindi ko siya napilit. Gusto siyang makita ng papa mo. Anak, baka sakaling gumaling ang papa mo kapag... Yun ba ang sabi ng doktor? Kapag bumalik at nakita ng papa ang long-lost daughter niya, gagaling siya. Dahil kung ganyan lang kadali, sa ayaw at sa gusto ni Christine, isasama ko siya dito. Iyon ang kahilingan ng iyong papa. Masama ba na gawin natin ang posibleng bagay na maaaring makadugtong sa kanyang buhay? Iyon ang kanyang kahilingan, anak. Pero maayaw nga umuwi dito ng kapatid ko eh. Anong magagawa natin? Bakit? Hindi kaya kayong dapat na sumagot sa tanong na yan, Mama? Mark! Anong nangyari ng araw na yon, Ma? Anong nangyari? Christine, anong ibig sabihin ito? Bakit may bit-bit kang maleta? Saan ka pupunta? Bayaan niyo nga ako! Ano ba bayaan? Ano bang kalokohan ito?
Sa edad mong yan, hindi mo pa kaya mag-isa. Hindi mo kayang buhayin ang sarili mo? Mas hindi ko kayang manatili sa bahay na ito! Tumigil ka! Anong dahilan at nagkaganito ka, ha? Ilang linggo ka ng ganyan. Lagi kang nagkukulong sa kwarto mo. Lagi kang galit kapag kinakausap. Wala ka ng respeto sa aming magulang mo? At kapag nanatili ako sa bahay na to, makatuluyan ko na kayong kasuklaman ni Papa! Christine! Anak? Magbulag-bulagan kayo! Magbingi-bingihan kayo! Ayoko na sa bahay na ito! Ay! Christine! Bumalik ka rito! Christine! Nasaktan ko ang kapatid mo. Mama, Ayaw ko siyang umalis, pero pinili niyang iwan tayo. Tinalikuran niyang marangyang buhay na binigay namin sa kanya, sa inyong magkapatid. Anong pagkakamali ang nagawa ko? Bakit parang kasalanan kong lahat? tinupad mo talagang pangarap mo, ha? Ang magkaroon ng sariling butik. Yes, Kuya. And I designed all the items na nakikita mo dito. Fabulous. Well, I know it. That someday, pagkakakitaan mong passion mo. And this is it. At least, may magandang nangyari sa buhay ko. Sa ilang taon na nawalay ako sa inyo ni Mama. Christine, Kuya, why did you do it? Anong dahilan at umalis ka? Kilala kita. Hindi ka gagawa ng isang bagay na alam mong maapektuhan ng mga taong mahal mo. Part of it, naikwento na sa akin ni Mama. ayoko nang balikan ang nakaraan, Kuya. Pero yun ang dahilan, kaya ka nawalay sa amin. Ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, inilalayo mo sarili mo sa amin. Anong nangyari, Christine? Sabihin mo. Handa na kayang isiwalat ni Christine ng katotohanan? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, James Squatton, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Christine. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salong. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Mong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Nagaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Bakit di ko kayang magpatawad? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas.
Kaya bang pawiin ng salitang yan ang itinanim mong takot at matinding puot sa puso ko? Kaya bang baguhin ang salitang yan ng 10 taon ng buhay ko na puno ng lungkot at pangungulila sa mga panahon at oras na hinahanap ko si Mama? Kung kaya lang baguhin ang salitang yan ng lahat ng pagdurusa ko, pero hindi! Hindi! Bakit hindi ko kaya magpatawad? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, Bakit Hindi Ko Kayang Magpatawad? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas. Christine, naalala mo ba nung nasa high school pa lang tayo? Nasaktan ako sa unang babaeng minahal ko. Andun ka, you cheered me up. Naalala ko pang sinabi mo nung sa akin, time heals all wounds. Ilang buwan bago ako nakamove on, 10 taon kang nawala. Kung may galit ka, hindi pa ba sapat ang panahon niyo para makalimutan mo ang nangyari? Hindi lang puso ko ang nasaktan, kuya, kundi ang buo kong pagkatao. Madaling sabihin dahil wala ka ng mga panahong yon sa tabi ko. Baka nakalimutan mo. Noong tumuntong ka ng college, umalis ka. Nagdesisyon ka rin noon na mabuhay na mag-isa. Oo nga, pero para mag-aral sa mas mahusay na paaralan at matupad ang pangarap ko na maging isang ganap na engineer. At para makalaya sa sobrang paghihigpit ni Papa. Para magawa mo lahat ng gusto mo kasama ang mga barkada mo. Christine, Hindi ba, kuya? Ni dumalaw kahit 1 beses sa 1 buwan. Hindi mo ginawa. Ang dami mong hindi alam. Uuwi ka ng bahay para kunin ang allowance mo. Pagkatapos ngayon, magtatanong ka kung bakit? Sasabihin mo na hindi pa ba sapat ang mahabang panahon para makalimot? Hindi lahat ng nangyari sa buhay natin pwede nating kalimutan, kuya. Lalo pa. At yon ang dahilan kung bakit naging ganito tayo ngayon. Akala mo ba masaya ako sa naging desisyon ko? Yun ba ang iniisip ninyong lahat? Kaya ako umalis? Dahil akala ninyo, nagpakasaya ako? Pues, nagkakamali
kayo. Wala kayong alam sa lahat ng pinagdaanan ko. At yun ay dahil sa... Dahil sa ano? Sabihin mo, bakit hindi mo ituloy, Christine? Sabihin ko man. Huli na, kuya. Huli na. Teresa. Ano, Isabel? Bakit, anong oras na ba? Malalim na ang gabi. Nakatulog ka nung nakaupo. Sasakit ang likod mo niyan. Ay, lumipat ka na sa higaan. Si Pablo. Maimbing nang natutulog. Ikaw ang pinakamaagang nagigising, kaya kailangan mong matulog na maayos. Hindi ako pwedeng matulog ng malalim. Kailangan kong bantayan si Pablo. Abay, ilang gabi ka na ganito, Teresa. Baka ikaw naman na magkasakit. Kailangan ako ni Pablo. Ay, total nakatulog na ako. Mabuti pa, ako naman ang siya magbantay kay Pablo. Aling Isabel, obligasyon ko ito sa aking asawa. Hayaan mo kung damayang ka. Kapamilya niyo rin ako. Sige na, Teresa. Lipat ka na sa kama. Maraming salamat. Bouquet of flowers? Walang nakalagay na card. An? Kanino galing ang flowers na nakapatong dito sa table ko? Sa akin. Benjo! I still remember na yan ang paborito mong bulaklak, di ba? Noon yun, hindi na ngayon. Well, at least you can say thank you, di ba? Thank you! Pero hindi ka na dapat nag-abala. Anything for you, Christine. Paano mo nga pala nalaman na... never mind. Hanggang ngayon, magkasanggap pa rin kayo ng kapatid ko, ha? No choice eh. Kuya mo lang ang tumatawa sa mga corny jokes ko. At kaya ka nandito, dahil akala mo, mapapatawa mo rin ako? Nope. Hindi. May nakita kasi akong bagong bukas na resto. Diyan lang, sa tapat nitong butik mo. Katapat nga lang, di ba? So naisip ko, nadaanan na kita dito at yayain kumain. Wala ka pa rin pinagbago. Laging gasgas na style ang ginagamit mo. So, that means, pauunlakan mo ako? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Yes! Ano ba? Uy, Mahalikan kita, bro! yak! Ano ba? Para kang timang. Walang nagbago, bro. Lalo pa nga tumindi. In love na ako, bro. Ay, nako. Wow, happy ako, bro, oh. Tapos ganyan na reaction mo. Be happy naman for me. Nakakasira ka naman ng moment, eh. Para kang bata. Kulang na lang, malakpak ka at magtatalon. Pinipigilan ko lang ang sarili ko, bro. Pakiramdam ko, ako na ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Aba, congrats. At sino naman ang pinakamalas na babaeng napaniwala mo sa corning diskarte mo, Aber? Si Christine lang naman, bro. Ang utol mo. Si Christine? Oh, see? Eh di natawa ka. Eh di happy ka para sa amin. Sinagot ka na ba? Okay na ba kayo?
Hindi pa. Pero tinanggap niya yung flowers na pinadala ko. Sumama siya sa akin mag-lunch. Bro naman. Ano ibig sabihin ng reaksyon niyan? Good luck sa'yo, bro. Yung sinabi mong nagbago siya, na hindi na siya ang dating si Christine. I don't believe you, bro. Siya lang yung dati. Ang ganda pa rin ng ngiti niya. Hindi nga lang siya pala kwento, tulad ng dati. Pero siya pa rin si Christine, bro. Siya si Christine ang minahal mo noon at mahal mo pa rin hanggang ngayon. Yun ang hindi nagbago. Wala kang nakitang pagbabago sa kanya dahil sa labis na pagmamahal mo sa kanya. And that's love, bro. Pero kapatid ko siya. I know her more than you do. That's why I know, bro. I know. Pablo, sige na, kumain ka. Kahit 2 o 3 subo lang. Ha? Kumain ka, ha? O ako nagluto ng paborito mong ulam. Oh, sige na. Ibuka mo yung bibig mo. Pilitin mo. Ayoko. Nangako kang lalaban. Hindi susuko. Ay, kahapon ka pa hindi kumakain. Hinang-hina ka na. Hindi ko na kaya. Kaya mo. Sige na, pilitin mo kahit konti lang. Teresa. Tanggap ko na. Pakawalan mo na ako. Hindi. Kailangan mo lumaban. Kumain ka. Kain. Teresa. Isabel, tulungan mo ako. Ibuko mo yung bibig niya. Kailangan niya kumain. Oo, hinang-hina na siya. Ano ba ginagawa mo? Hindi nakabubuti kay Pablo ang pag-hysteria mo. Gawin mo na. Dali, hawakan mo yung bibig niya. Tama na, Teresa. Akin na yan. Akin Dapat na. siyang mabuhay. Hindi siya pwedeng sumuko. Tama na. Akin na yan. Ibalik mo sa akin yan. Tama na. Hayaan mo na siya magpahinga. Teresa, alam mong hahantong sa ganitong sitwasyon ng asawa mo. Huwag mong ipagpilitan ang gusto mo. Pakiusap. Alam ko nahihirapan ka na. Pero nandito ako. Gagawin ko ang lahat para maibsan ang paghihirap mo. Gagawin ko ang lahat. Asawa ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. O bakit ikaw ang gumagawa niyan? Ano na lang ang gagawin ko dito sa bahay? Iwan mo na yan. Iwan mo na. Ako na ang tatapos niyan. Aling Isabel, mga damit ito ni Pablo. Gusto ko lang na may iba akong pinagkakaabalahan. Matagal na rin akong hindi nakakapagkusot ng damit. Ay, kung sa bagay. Ay, siya. Tutulungan na lamang kita. Pakiabot nyo na lang sa akin yung Pride detergent. Eto. Naalala ko. Naku, yan ang gustong amoy ni Pablo sa damit niya. Oo nga. Kapag hindi amoy Pride detergent yung suot niyang damit, kala niya marumi at hindi pa nalalaban. Ay, bilisan mo lang. Baka mamaya magising na yung asawa mo. Ay, mabuti pa. Ihahanda ko na lamang yung mga lulutuin ko para sa ating pananghalian. O sige, Aling Isabel. Salamat sa Diyos. Kulang lang pala sa lambing si mama eh. Kaya nawala ng gana si papa na kumain. Walang bisa ang lambing ng mama mo kapag umira lang katigasan ng ulo ng papa mo. Narinig mo yan pa. Ako, lagot ka. Pinagkaisahan ka na ng 2 matanda. Si Christine. Si Christine? Yeah. Uwi na siya pa. Nagbukas siya ng butik.
Kaya may mga inaasikaso lang siya. Sabik na rin siya makauwi dito sa atin. Kaya dapat magpalakas ka, Pablo, ha? Nakakahiyang madatnang ka ng anak mo na hinang-hina. Patawad na ako ng anak ko. Pablo, wala kang kasalanan. Hindi galit sa iyo si Christine. Gusto ko siyang makausap. Hindi ako ng tawad sa anak ko. Pa, susunduin ko siya. Mayayakap niyo na si Bunso. Sige ho, magpahinga na kayo. Mark, hindi mo sana sinabi yun sa iyong papa. Aasa siya na mangyari yun. Kukumbinsihin ko si Christine na umuwi dito. Ginawa ko na. At hindi mo rin siya nakumbinsi noon, hindi ba? Sa tuwing nagigising ang iyong papa, hinahanap niya ang iyong kapatid. Ma, Naisip ko, Mark, hindi kaya nga makabubuting huwag na lang pumunta dito si Christine. ma, Paano kung si Christine na lang ang hinihintay ng iyong papa bago niya ipikit ang kanyang mga mata? dahil sa kagustuhan niyo, ipagwawalang bahala niyong kahilingan ng papa. Kung magkaganon nga, ma, paano kung ito nang huli niyang kahilingan? Hindi niyo ba siya pagbibigyan? I'm sorry, Kuya, sa huling pag-uusap natin. I guess, dala pa yun ng sobrang pangungulila ko sa inyo ni Mama. Ako dapat na humingi ng sorry. Pinipilit kong marinig ang bagay na hindi ko na dapat ungkatin. Galit ka, alam ko. Pero ayaw mong sabihin kung saan ang gagaling ang galit na nandyan sa puso mo. Hindi na ako magtatanong. Gusto ko sanang lubayan ka muna. Pero nakausap ko si Papa. Kumusta na siya? Wala siyang bukang bibig kundi ikaw. Humiling siya na makita ka. Sige, Kuya. Oras na nga siguro para makita siya. Talaga? Kung ganun, sumama ka na sa akin ngayon. Hindi ba pwedeng sa susunod na araw o bukas? Wala nang panahon, Christine. Bakit hindi pwede ngayon? Hindi ganun kadali para sa akin ang balikan ng nakaraan. Lalo pat, nasa ganung kondisyon na si Papa. O sige, ikaw ang bahala. Ang mahalaga, pumayag kang umuwi na sa bahay. Kung ano man ang nangyari nun, kalimutan mo na. Tapos na yon. Isipin natin ang kalagayan ngayon ni Papa. Total, siya naman ang dahilan kung bakit bumalik ka ng Pilipinas, hindi ba? Oo, Kuya. Si Papa ang dahilan. Papaano haharapin ni Christine ang kanyang nakaraan? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, James Squatton, Susan Robles at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Christine. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salong. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Bakit hindi ko kayang magpatawad? Dito pa rin
sa ating natatanging dunang may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.